aking lulutuin for tonight, for dinner. Fried tilapia and steamed mixed vegetables. Ayan po. Start na natin yung ating kawali for fry. Ayan po. Pahinaan natin. Kumusta naman po kayo dyan? Ayan. Welcome po sa aking channel, mga baby loves. At sa aking mga friendship dyan, mga followers. Ayan, nakakain. Hello po. Ito po ang ating i-fry ngayon. Big fish. As you can see. Kagagaling ko lang po sa palengke. Ayan, alang palengke. Punta ako sa isang supermarket. Ayan. Lagyan na natin. Ayan. Natakot ako sa mantika. Tatalsik siya. Ayan niya. Dadawal pa ako. So, 2 peraso lang ang binili kong fish. Ayan. Tilapia. Laki-laki. Oh, ayan. 2 peraso lang. Kasi hindi naman namin mauubos. 2 lang kaming kakain. Ayan po, mga kapatid. Comment below naman yung aking 2 million viewers dyan. Ayan, hello po. Kumusta? Ayan na po yung ating pinafry. Ayan, buksan na akong talsikan, mga kapatid. Ayan, pinagkasya ko sa kawali. Since ayokong mag-rice, kunwari diet ang inyong inday, ayan, bumili ako ng frozen na mixed vegetables. Ito ang magiging rice ko. I-steam ko lang po siya. I-steam ko siya para yan na siya na yung aking rice. Kumusta naman po kayo dyan? Mga tagaan ng burong kandida, kumusta? Hinoy aton bubutusan niya na eleksyon. Dito sa sa Dubai, malakas si BBM. Yan, maraming puputo kay BBM dito at kay Sara Duterte. At iyan ang sa consulate, nag-start na yung butuhan. So, yun ang usap-usapan. Talaga si BBM daming bumuboto sa kanya. Magiging siya dito, baka landslide sa UAE. Kasi kahit sa metro, sa bus, o kaya nagpumpuk-umpukan ng mga Pilipino or kabayan, ang ibuboto daw sila si BBM. Ba't napunta sa butuhan ng ating usapan? Nandito pala tayo ngayon, nag-fry ng fish. Nangandidato pa. O kahit naman sino, ayan, kapamilya, kamag-anak, kahit naman sino ang iboto nila, wala namang problema. Respetuhan lang daw ng kung sino ang bubotohan. Ayan. As long as bukal sa puso nyo, yan ang pagboto. Ganon lang yan. Ganon. So, today, wala akong trabaho. Kaya, nagluto-luto ako sinipag. So, whole day, diet ang inyong inday. Walang kinain. Ano ba ang breakfast ko? O, ako pala ng paratha, yung pagkain dito ng mga Indian, Pakistan, or Arabic paratha in the morning. 2, tapos yung lunch nasa dilatang tuna. So ayan, kaya ngayon for dinner, hello out there, say to my vlog, hello. What are you cooking today? Tilapia. Ano si AJ? Kinakato. Ewan ko kung kakain siya rice kasi hindi ako magsasain kasi ayan may kinain ako. Hindi na ako makain. mag-steam ako ng vegetables. Talagang puro healthy food. Yes. Anak,
makapasok ngayon. Wala. Na-postpone na. Nakabihis na ako kanina. Na-cancel. Sayang naman. Pero okay lang. Makatahinga ka lang. Kailangan nga. Kailangan ng trabaho. Kailangan ko this month kasi nga mag-start na yung visa ko next month. Ako nga, di ba, ilang buwan ako walang trabaho. Gusto mag-birthday pa naman yung anak ko ngayon. Ayan. Vlog, mga hinaing ng mga OFW. Naka-vlog ka pala. Naka-vlog daw. Naka-live tayo. Sige, i-share natin sa ano. Share natin sa Facebook account. Tilapia Ayan. ng ulam. Ayan. Tilapia ka rin. Ayan po, mga inday. Ayan. Okay lang yan. Yan yung totoo. Yan ang original na mukha. Yan yung original na face. Ay. Natural na yan ang mga hinaing ng mga ano, mga OFW dito sa Dubai. Ayan, iniisip kung ano ang ipapadala sa pamilya. Wala nang natitira. Mag-birthday yung anak ko. Magkasunod niya yung buwan yung babae. Kasunod lalaki. Ilang taon na? 13 yung babae, yung lalaki naman 15. Wow, binatilyo na. Ang bakit ako anak niya? Bruno, bunso ko, 16 na. So, matanda ka yun. Ayan. Ay, Ang init. ba't kasi babasagin ang ina na? Dapat yung isa. Alam mo na, ano yun, na Ano? tiklap-tiklap. Ay, yung ano? Pwede ko pang kunin yung Oh, sige na, kunin mo na. rice. Makikita ka lang dyan. Huwag naman Hello! sa- Dyan sa kita nanonood ako. sa akin sa aking live. Hello! Please comment below para ma-shout out kita. Ayan. Shout out to the max. Sana naman, di ako nakaka... Nakuha siya ng kanyang rice. Ayan, naharangan ng aking ano, cellphone. Okay. Cellphone. Ayan, update natin yung pinapry kong tilapia. Di wow. Pati yung tilapia, no, may pa-update pa. O, ayan. Ayan mga ate. Ganyan ang nangyayari dito. Ayan o. Galing tayo sa labas. Ayan. Ayan. Ang face ni Inday. Ang init. Bakit ganon? Tawa ko din sa TikTok. Bakit? Sabi niya, bakit ganon? 2 weeks na akong walang rice. Yeah. Ang bilis ng side effect. Ano ba yun ang effect? Umayat? Hindi. Nagsasalita daw siyang mag-isa. Ay, ako, mahirap na side effect yan. Ayan. Nagsasalita daw siyang mag-isa. Siyang mag-ano. O, tatagal eh. Naawayin kita. Tilapia rin yan. Ano yan? Fry lang din? Ito ba? Toyo at suka. Diyan na talaga. Direkta na. Hindi na siya Alam mo nagawa ng naman. sausawan. Ang sipag ng lola mo. Ako lang mga ganyan. Prito-prito. Ano, mabilis lang lutuin. Pero yung mga kaldereta, menudo, minsan gusto kong kumain ng kaldereta kaya nagluluto ako. So, pag may time, Chamba-chamba lang yun. Pinapanood ko lang din sa YouTube. kain tayo. Kakain na siya. Mauna na siya. Ako nagpa-fry pa. Nagpa-fry pa ng tilapia. Ayan, kunting mabagal lang kasi nga pinapahinaan ko lang yung apoy. Gusto ko talaga yung lutong-luto. Ayan. Next time, pakita ko pala sa inyo kung paano ako nagagawa dito ng tuyo. Para hindi na kami bibili tuyo dahil binibilad ko lang dito sa rooftop ng building namin. Ipakita ko sa inyo ang ginawa kong tuyo. Dami. Dami niya. Pwede na siyang ibenta pero nakakasawa naman kung ano.
araw-araw katuyo. Ito po siya, malalaki. Ayan. Hasa-hasa na fish. Ginawa ko siyang tuyo. Ayan. Dami. Marami siya. 25 peraso to. Ewan ko kung nabawasan na. Kung kinain na ng may-ari ng fish ka. Ayan. Ako lang yung nagbilad. Pero yung isda, dun sa ano ko, kasama ko. Sa roommate ko. Igilipin na natin. Ito talagang ayoko sa ano. Kaya nag-prepare ito pag talsik-talsik. Ito na yun. Ayan. Hello out there. Hello mga taga Borongan. Ayan. Borongan City. Mga waray-waray dida. Hello out there. Ayan pala meron akong ano, mga kapatid, pakitulungan natin, pakidikitan. Comment ko dito ang pangalan ng vlog niya. Ayan, pangalan ng ano pala niya. Oop. Nakalimutan ko. O ma, kung ano ka dyan. Paki-comment naman yung account mo sa YouTube para matulungan ka ng kapwa natin mga small YouTuber, madikitan ang aking mga ano followers. Tapos kakain tayo after this. Hindi na ako masyadong nagkakakain ng rice kasi tumaas pala yung ano ko, yung timbang. Umabot siya ng 64. So, dati mini-maintain ko lang yung 60. So, umabot siya ng 64. Ngayon, nagda-diet. Nagle-less na ako ng ano. So, kumain man ako ng rice, brown, or yun na lang, mga gulay-gulay. Pag gutom na, kukuha rin ako ng kunting white rice, siguro mga 2 kutsara. Hindi nalalampas doon. Kaya ganun. Tapos ngayon, ka-BBP po lang. Parang mataas yata yung dugo ko. 142/90. So, mataas daw yun. Kaya, ingat-ingat na rin. Kasi pag nasa trabaho, dahil libre kami ng pagkain, mostly ang food, ano siya, karne. Kaya pag day off ko talaga, pinipilit ko talaga magluto ng ano, ng isda o kaya gulay. Para naman healthy food ang kakainin. Diba? Share ko lang. Share lang natin. Gusto ko yung ano, tostado yung fry. Ayan, napihit ko na. Ito na. Napihit ko na siya. Ayan. Pero gusto ko siya medyo ano, tosta. Yung pagka-fry. Ayan. Habang i-fry natin dito, pakita ko sa inyo ang aking, walang tao. Dito yung kainan namin. So, dito kami nakatira. Ito ang aming maliit na bahay. So, ayan. Ito, as you can see. Itutur ko kayo sa aming room. Hello to my vlog. Ka-live ako. Ito po, ang gulo-gulo. Prito ko tilapia. Pero walang, hindi naman yung tilapia yun. Hindi naman. Mag-ano ka. Ito. Yan. Diba, nagmarites na. Habang nagpa-fry. Yan ang aming CR. Okay. Tapos,
Sa isang room, dalawa siyang partition. Dalawa. Ayan. Balikan natin ang aking fry. Fry to the max na fishda. Ayan po. Hello, hello, hello. Ito, okay na to. Anuhin ko na lang mamaya. I-steam ko siya. Di ko alam kung kaya kong ubusin. Bali, pag ano. Steam ko siya. Ilagay ko lang siya sa... Ilagay ko siya sa kawali. Ayan, natakpan na. Yan, balik tayo. Back, back, back. Buksan na natin itong ano. Buksan natin. So, ito na ang aking nabiling mixed vegetables. Para makita nyo kung ano ang laman. Ayan. Ito siya mga kapatid. Ayan ang itsura niya. Mix. Hindi ko siguro lalahatin. Tama na yung ano. Yung kalahati siguro. Ayan. Yung kalahati, ako lang ang kakain. Kasi pag inaubos ko, ayan lahat. Ay, kumpila lang pala. Ubusin ko na. Ayan. Ilagay natin sa ano, sa strainer. Hugasan natin. Ayan siya. Ayan. Gasang ko siya bago steam. Patuluin lang. Para masaya. Para masaya at masarap. Diba? Ganun lang kabilis. Sa totoo lang, hindi naman talaga advisable ang ano, fry, kaso wala akong maisip na. Ay, pwede rin pala ito, igisa siya sa butter. Oo. Or steam na lang. Igisa ko na lang pala sa butter para ano siya. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Para ipakita ko sa inyo yung kalalabasan ng aking niluluto. Yes. Ito naman. Like that. Ito matipista. Ang tagal yung mapista, promise. Or else, balikan ko na lang kayo mamaya. Pagtapos na. Hello! Bata? Ikaw? Bata? Magsusumba daw kami after kain. Handa. Kalami, madani sa tilapia. Yes. Isa mo na? Sa YouTube ko yan na channel, nagla-live ako. Hello! Hello! Ano to, be? Sa'yo to? Yes. Anong gawin mo niyan? Steam. Steam na ano? Yan, pakuluan lang. Saglit. Tapos kainin. Oo, lagyan ng konting asin.
Sarap naman. Tapos fish. Yan. Fish jack. Mamaya, sige na. Sumbot tayo mamaya. Oo. No problemo. Oo, tumba o mag-gusto. Hindi wow, disco. Parehas lang yun, basta sumayaw sa'yo. Ate, lamin eh. Uy naman. Yung tuyo, yung ginawa kong tuyo. Boy, asit. Kunti lang. Pangit kasi masyadong maalat. Lami. Hindi, ako, meron tao. Sa loob, si AJ lang naman nandun. Ako, hindi. Sa loob, kwarto. Wala yung mama niya. Wala. Lagi mo. Love me with all of my heart. Ay, kumanta na ako. Ayan. Kinantahan ako kanina ng aking asawa. I think I fall in love again. Yun daw. Hindi bawal yun. Baka makapiright tayo. Ayan, later on, babalik ako mga guys pag nakaluto na medyo during lapang-lapang. Ayan po, thank you po sa panonood sa akin, dun sa aking 3 million viewers. Thank you so much. Bye! See you for next live. Save the highlight, okay. And then, goodbye. Goodbye.